Bagong style. Teka lang, may napapansin ako ditong headband eh. Oo nga eh. Nasaan? Stick. Ganda naman. Nasaan ba? Pagtitignan nyo yun, oh. Ah, yun! Yes. Ay, gusto ko na Dahil- sa'yo. Oh, cute. Ano yung paglabas nyo ng bahay, nakaganyan na kayo? Wow, thank you po. Kulit. Ano, AJ, Guys! Wala na. Isa pa, knock-knock. AJ, Habol. Nainis ko si AJ. Game. Kasi ito birthday ni AJ. Pati naman si AJ. Happy birthday. Happy birthday. Dalaga na Sige. siya, 18. Birthday. Debu. Okay, ako naman, may knock-knock. Knock-knock si MJ. Oh, habol, knock-knock. Ano yun? May knock-knock ako para sa official fans club namin. AFM, ah. Oo, AFM. Hindi ko alam yan, ah. Sige. Knock-knock! Who's there? AFM. Kill it. 5, 6, 7, 8. Oh, hot damn. This is my party. Till the AFM. Put my hands in the air. Sobrang okay na. Stop. Teka talaga ako, sorry. Again, yung ginawa natin sa I Love Sabado, guys. Wala niyo ba yun? Wait. Wala ako dyan. Yung ginawa natin! Yung ginawa natin! With choreo! Just yakin mo lang. Okay, panoorin mo kami sa pakinggan mo, ha? Yung knock-knock namin. Okay, AJ. Yung pwesto. Blocking. May blocking. May blocking. Wait, ano yan? Game. Knock knock. Who's there? Come back to me. Come back to me. 5, 6, 7,